May mga panahon sa ating buhay na nararamdaman nating kailangan nating magbago. Maaaring ito ay pagbabago sa ating pag-iisip, sa ating mga desisyon, sa ating mga ugali, o maging sa ating relasyon sa Diyos. Minsan, ang pagbabago ay hindi madali dahil kinakailangan nitong iwanan ang mga bagay na nakasanayan na natin. Ngunit bilang mga anak ng Diyos, tayo ay tinatawag upang patuloy na lumago at maging mas mabuting tao ayon sa kanyang kalooban. Ang bawat bagong araw ay isang pagkakataon upang magsimulang muli. Iwasto ang ating mga pagkakamali at lumakad ng mas malapit sa Panginoon. Hindi mahalaga kung gaano karami ang ating pagkukulang sa nakaraan, sapagkat ang biyaya ng Diyos ay laging sapat upang tayo ay kanyang baguhin at hubugin para sa kanyang kaluwalhatian. Ang tunay na pagbabago ay nagsisimula sa puso. Hindi ito basta pagbabago ng panlabas na anyo o pag-uugali lamang, kundi isang malalim na pagbabago ng ating kalooban sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Diyos. Kapag hinayaan nating kumilos ang Panginoon sa ating buhay, unti-unti niyang binabago ang ating mga pananaw. Pinapalitan ang ating mga takot ng pananampalataya, ang ating galit ng kapatawaran, at ang ating pagdududa ng pagtitiwala sa Kanya. Sa bawat pagsubok at karanasan, ginagamit ng Diyos ang mga ito upang tayo ay mas maging matatag, mas mapagpakumbaba, at mas handang sumunod sa Kanyang banal na plano para sa ating buhay. Sinasabi sa salita ng Diyos sa 2 Corinto chapter 5 verse 17, "Kaya't kung ang sino man ay na kay Kristo, siya'y isa ng bagong nilalang. Wala na ang dating pagkatao, siya ay bago na." Napakagandang paalala nito na sa pamamagitan ni Kristo, may pag-asa para sa bawat taong nagnanais ng pagbabago. Hindi tayo nakakulong sa ating nakaraan, sa ating mga pagkakamali o sa ating mga kahinaan. Sa halip, binibigyan tayo ng Diyos ng pagkakataong pagsimula muli at maranasan ang isang buhay na puno ng kanyang biyaya, pag-ibig at kapatawaran. Ang bawat hakbang ng pagbabago ay hindi natin ginagawa ng mag-isa, sapagkat ang Diyos mismo ang gumagabay at nagpapalakas sa atin. Ngayon, bago tayo manalangin, sandali nating tahimik na suriin ang ating mga puso. Mayroon bang mga bagay na nais nating ipaubaya sa Diyos? Mayroon bang mga ugali, pag-iisip o gawain na nais nating baguhin sa tulong niya? Buksan natin ang ating mga puso at maging tapat sa ating sarili at sa Panginoon. Huwag tayong matakot na ilapit sa Kanya ang ating mga kahinaan, sapagkat siya ay Diyos na mahabagin at handang tumulong sa bawat taong lumalapit sa Kanya ng may pananampalataya. Hayaan nating kumilos ang Kanyang Espiritu sa ating buhay upang tayo ay maging mas katulad ni Kristo araw-araw. Habang tayo ay naghahanda sa pananalangin, alisin natin ang anumang sagabal sa ating isip at ituon ang ating pansin sa presensya ng Diyos. Huminga ng malalim at alalahanin ang Kanyang kabutihan, katapatan at walang hanggang pagmamahal. Magtiwala tayo sa anuman ang ating pinagdaraanan ngayon. May kakayahan ng Diyos na baguhin ito para sa ating ikabubuti at para sa Kanyang kaluwalhatian. Ihanda natin ang ating mga puso upang tanggapin ang Kanyang salita, ang Kanyang paggabay at ang Kanyang kapangyarihang nagbabago ng buhay.
Halina at tayo'y manalangin sa Diyos. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. O banal at makapangyarihang Diyos, sa sandaling ito ng katahimikan ay buong pagpapakumbaba kaming lumalapit sa iyo. Dala ang pusong uhaw sa pagbabago at kaluluwang naghahangad ng panibagong simula. Ikaw ang Diyos na nakakakita ng aming kabuuan, ang mga bahaging maayos at ang mga sugat na pilit naming itinatago. Wala kaming maikakaila sa iyong presensya, sapagkat alam mo ang bawat tibok ng aming puso, ang bawat lihim na pagnanais at ang bawat takot na gumugulo sa aming isipan. Sa kabila nito, patuloy mo kaming tinatanggap. Hindi dahil kami ay perpekto, kundi dahil ikaw ay Diyos ng awa, pag-ibig at panunumbalik. Maraming salamat o Ama, sapagkat binibigyan mo kami ng pagkakataong magbago, magsimula muli at ituwid ang aming mga landas sa ilalim ng iyong liwanag. Nagpapasalamat kami sa iyo, Panginoon, sa buhay na aming tinatamasa. Sa bawat araw na ipinagkakaloob mo bilang paanyaya upang kami ay maging mas mabuti kaysa kahapon. Salamat sa mga umagang gumigising kami na may panibagong hininga at sa mga gabing nagbibigay ng pahinga upang kami ay magnilay. Kahit sa mga panahong tila paulit-ulit ang aming pagkakamali, ay parang walang pagbabago sa aming kalagayan. Ikaw ay nananatiling tapat, hindi mo kami sinusukuan, kahit kami ay napanghihinaan na ng loob sa aming sarili. Ang iyong pagtitiis ay higit sa aming pagkaunawa at ang iyong biyaya ay patuloy na dumadaloy kahit hindi namin ito lubos na nakikita. O Diyos na mahabagin, amin naming inaamin na maraming bahagi ng aming buhay ang nangangailangan ng iyong paghipo. May mga ugaling kailangang baguhin, may mga saloobing dapat ituwid, at may mga desisyong kailangan nang ialay sa iyo. Minsan kami ay nagiging bihag ng iyong nakaraan at ng aming nakaraan ng mga sugat na hindi pa naghihilom, ng mga maling pagpiling paulit-ulit naming binabalikan, at ng mga takot na pumipigil sa amin upang sumulong. Sa harap mo, Panginoon, inihaharap namin ang lahat ng ito. Hinihiling naming linisin mo ang aming mga puso, palayain mo ang aming mga isipan, at palitan mo ang aming mga lumang gawi ng mga asal na kalugod-lugod sa iyo. Bigyan mo kami ng lakas ng loob, O Ama, upang harapin ang pagbabago kahit ito ay masakit at mahirap. Turuan mo kaming bitawan ang mga bagay na hindi na nagbibigay buhay sa aming kaluluwa. Ang galit na matagal naming kinikimkim, ang inggit na tahimik na sumisira sa aming kapayapaan, at ang pagmamataas na humahadlang sa aming paglago. Itanim mo sa aming mga puso ang kababaang loob, na handang matuto, ang pusong bukas sa saway at paggabay, at ang isipan na marunong makinig sa tinig ng iyong espiritu. Naway ang bawat hakbang namin tungo sa pagbabago ay samahan ng iyong karunungan at pag-iingat. O Diyos ng panunumbalik, hinihiling namin na baguhin mo hindi lamang ang aming panlabas na anyo, kundi ang pinakaugat ng aming pagkatao. Hubugin mo ang aming mga hangarin upang umayon sa iyong kalooban.
Kung dati ay inuuna namin ang sarili, turuan mo kaming magmahal ng walang hinihintay na kapalit. Kung dati ay madali kaming sumuko, itanim mo sa amin ang pagtsatsaga at paninindigan. Kung dati ay natatakot kaming mangarap muli, punuin mo kami ng pag-asang nagmumula sa iyo. Isang pag-asang hindi umaasa sa pangako ng mundo, kundi sa iyong walang hanggang katapatan. Sa aming pagnanais ng pagbabago, Panginoon, alam naming hindi ito kayang gawin ng aming sariling lakas. Kaya't buong kababaang loob naming hinihiling ang patuloy na pagkilos ng iyong banal na espiritu sa aming mga buhay. Siya nawa ang maging ilaw sa aming mga desisyon, lakas sa aming kahinaan, at tinig na nagpapaalala sa amin ng aming tunay na layunin. Kapag kami ay nadadapa, siya nawa ang magbangon. Kapag kami ay naliligaw, siya nawa ang magbabalik sa tamang daan, at kapag kami ay nag-aalinlangan, siya nawa ang magpapatibay ng aming pananampalataya. Sa bahaging ito ng aming pananalangin, O Diyos, iniaalay namin sa iyo ang aming buong pagkatao, ang aming nakaraan, kasalukuyan at hinaharap. Tinatanggap namin na ang tunay na pagbabago ay isang proseso, hindi isang biglaang pangyayari, kaya tulungan mo kaming maging matyaga sa aming mga sarili habang ikaw ay patuloy na kumikilos sa aming mga puso. Naway sa bawat araw na lumilipas ay unti-unti kaming maging larawan ng iyong pag-ibig, katotohanan at liwanag sa mundong aming ginagalawan. O Diyos na buhay at patuloy na kumikilos sa aming mga puso, muli kaming lumalapit sa iyo na may kababaang loob, dala ang taimtim na hangaring magbago at magpanibago. Batid naming ang tunay na pagbabago ay hindi lamang bunga ng sariling pagsisikap, kundi biyayang nagmumula sa iyo. Isang biyayang humuhubog sa aming kalooban, naglilinis sa aming mga layunin at nag-aayos ng aming mga hakbang. Sa mga sandaling kami ay naguguluhan, tinuturuan mo kaming manahimik. Sa mga oras na kami ay nag-aalinlangan, inaakay mo kaming magtiwala. Salamat sa iyong banayad na tinig na patuloy na kumakatok sa aming mga konsensya. Inaanyayahan kaming iwan ang luma at yakapin ang bago. Panginoon, hinihiling namin na liwanagan mo ang aming isipan upang makita ang mga bahaging kailangang baguhin, ang mga ugaling sumisira, ang mga salitang nakakasakit, at ang mga gawi na humahadlang sa paglago. Turuan mo kaming maging tapat sa aming sarili, hindi upang husgahan ang aming mga kahinaan, kundi upang kilalanin ang iyong kapangyarihang magpabago. Naway ang aming mga mata ay maging bukas sa katotohanan, at ang aming mga puso ay maging handang tumanggap ng pagwawasto. Sa iyong habag, gawin mo kaming masunurin, sa iyong pag-ibig, gawin mo kaming mapagpakumbaba. O Ama, linisin mo ang aming mga alaala na sugatan ng nakaraan. Ang mga pagkakamaling paulit-ulit na bumabagabag, ang mga pasyang aming pinagsisisihan, at ang mga salitang hindi na mababawi. Palitan mo ang bigat ng hiya, ng gaan, ng kapatawaran, at ang takot ng katiyakang ikaw ay hindi sumusuko sa amin. Ipaalala mo po sa amin na ang pagbabago ay isang paglalakbay, hindi isang iglap. Isang proseso ng biyaya kung saan ikaw ang may hawak ng simula at wakas. Sa bawat hakbang, sasamahan mo kami. Sa bawat pagdapa, ibangon mo kami. Iukit mo sa aming mga puso ang pagnanais
na mamuhay ayon sa iyong kalooban. Turuan mo kaming piliin ang kabutihan kahit mahirap, ang katotohanan kahit masakit, at ang pag-ibig kahit nangangailangan ng sakripisyo. Naway ang aming mga desisyon ay maging salamin ng iyong karunungan, at ang aming mga hangarin ay sumunod sa iyong layunin. Sa gitna ng ingay ng mundo, bigyan mo kami ng tahimik na loob upang marinig ang iyong gabay. Sa gitna ng mga tukso, bigyan mo kami ng lakas upang tumanggi at manatiling tapat. Panginoon, baguhin mo rin po ang aming pakikitungo sa kapwa. Alisin mo ang galit na matagal nang namamahay sa aming mga puso. Palitan mo ito ng malasakit at pag-unawa. Turuan mo kaming makinig ng may paggalang, magsalita ng may kabaitan, at kumilos ng may malasakit. Naway ang aming mga komunidad, gawin mo kaming mga kasangkapan ng pagkakasundo, mga saksi ng pag-asa, at mga tagapaghatid ng liwanag. O Diyos, bigyan mo kami ng disiplina upang ipagpatuloy ang pagbabagong sinimulan mo. Kapag kami ay tinatamad, paalalahanan mo kami ng layunin. Kapag kami ay nadadala ng tukso, patatagin mo ang aming paninindigan. Naway ang aming mga alaala at araw ay mahubog ng panalangin. Ang aming mga gawain ay gabayan ng karunungan, at ang aming mga pahinga ay punuin ng iyong kapayapaan. Sa bawat umaga, igawad mo ang panibagong lakas, at sa bawat gabi, ibuhos mo ang iyong kapanatagan. Sa huli, O Ama, iniaalay namin sa iyo ang aming buong pagkatao, ang aming mga pangarap, ang aming mga takot, ang aming mga plano, at ang aming mga tanong. Ipagkatiwala mo sa amin ang biyayang mamuhay ng may saysay, na ang bawat pagbabago ay maging patunay ng iyong katapatan. Naway ang aming buhay ay maging awit ng papuri, at ang aming mga hakbang ay maging saksi ng iyong kapangyarihang magpabago. Sa iyo kami umaasa, sa iyo kami nagtitiwala, at sa iyo namin iniaalay ang lahat. Amen. O Diyos, na patuloy na kumikilos sa aming mga puso, sa bahaging ito ng aming panalangin, ay mas lalo naming inilalapit sa iyo ang aming mga panloob na laban. Yaong mga tahimik na digmaan na madalas ay hindi nakikita ng iba, ngunit malinaw mong nababasa. Ikaw ang Diyos na sumisilip sa kaibuturan ng aming pagkatao, nakakaalam ng aming mga motibo at takot at mga sugat na matagal na naming ikinukubli. Sa iyong harapan ay wala kaming maitatago, kaya't buong kababaang loob naming inaamin na ang pagbabago ng buhay ay hindi lamang tungkol sa pagwawasto ng panlabas na kilos, kundi higit sa lahat ay tungkol sa pagbabago ng puso at isipan. Linisin mo kami, O Panginoon, mula sa mga kaisipang nagpapabigat sa aming kaluluwa, inggit, galit, pagmamataas at kawalan ng pag-asa. At palitan mo ang mga ito ng kababaang loob, pag-unawa, pagtsatsaga at tapang na magpatuloy sa kabila ng mga hadlang. Ipinagkakatiwala namin sa iyo, O Ama, ang aming mga nakagawian na hindi na nagbibigay buhay, kundi naglalayo sa amin sa iyong layunin. Turuan mo kaming talikuran ang mga landas na paulit-ulit kaming sinasaktan. Ang mga desisyong panandalian lamang ang saya, ngunit nag-iiwan ng pangmatagalang panghihinayang. Bigyan mo kami ng lakas na magsabi ng sapat na, ng tapang na humiwalay sa mga impluwensyang sumisira sa aming dangal, at ng karunungan na pumili ng mga hakbang
na umaayon sa iyong kalooban. Naway ang aming araw na pamumuhay ay maging patunay ng tunay na pagsisisi, hindi lamang sa salita, kundi sa patuloy na pagpili ng kabutihan kahit mahirap, kahit walang pumapansin, kahit nangangailangan ng sakripisyo. O Diyos na maawain, baguhin mo rin ang aming pananaw sa sarili. Ilayo mo kami sa mga kasinungalingang bumibihag sa aming isipan. Na kami raw ay walang halaga, na kami ay laging mabibigo, o na kami ay hindi na maaaring magbago. Ipaalala mo po sa amin ang katotohanang kami ay iyong nilalang, minamahal at tinawag para sa mas mataas na layunin. Sa bawat umagang sinasalubong, ipaalala mo na ang iyong awa ay laging bago at ang iyong biyaya ay sapat upang kami ay magsimulang muli. Naway matuto kaming tumingin sa aming sarili sa liwanag ng iyong pag-ibig, hindi sa anino ng aming mga pagkakamali. Isinasamo rin namin, O Panginoon, ang pagbabago sa aming mga ugnayan. Kung may mga sugat na aming naipon sa pakikitungo sa kapwa, mga salitang nakasakit, mga tiwalang nasira, mga pader na aming itinayo, ikaw nawa ang maghilom at magpanumbalik. Turuan mo kaming humingi ng tawad ng walang pagmamataas at magpatawad ng walang itinatagong sama ng loob. Gawin mo kaming mga kasangkapan ng kapayapaan na sa halip na makadagdag sa bigat ng mundo, ay maging daluyan ng pag-asa at pagkakasundo. Naway ang aming mga tahanan, lugar ng trabaho at komunidad ay maramdaman ang pagbabago na iyong ginagawa sa aming mga puso. O Diyos ng liwanag, baguhin mo rin ang aming mga hangarin. Kung minsan ay hinahabol namin ang mga bagay na panlabas lamang, ang kinang, karangalan, kayamanan, papuri ng tao, ngunit nag-iiwan ng kawalan sa aming kalooban. Ituwid mo ang direksyon na aming mga pangarap upang ito'y umayon sa iyong katotohanan. Iukit mo sa aming mga puso ang pagnanais na maglingkod, magmahal, at mamuhay ng may kabuluhan. Naway ang tagumpay na aming hinahangad ay yaong may kasamang kabutihan, ang kasaganaan na aming ninanais ay yaong may kasamang pagbabahagi, at ang kagalakang aming inaasam ay yaong nagmumula sa iyo. Sa mga sandaling kami ay nadadapa, O Ama, huwag mo kaming hayaang manatili sa pagkabagsak. Iangat mo kami sa pamamagitan ng iyong salita, palakasin sa pamamagitan ng iyong espiritu, at paalalahanan na ang pagbabago ay isang proseso, isang paglalakbay na may mga araw ng tagumpay at mga gabing puno ng pagninilay. Bigyan mo kami ng pagtsatsaga na magpatuloy kahit mabagal ang pag-unlad, ng pananampalatayang maniwala kahit hindi pa namin nakikita ang bunga, at ng kapakumbabaang umasa sa iyo sa bawat hakbang. O Diyos na tapat, iniaalay namin sa iyo ang aming kinabukasan. Hindi namin alam ang lahat ng mangyayari, ngunit alam naming ikaw ang may hawak ng bukas. Kahit buong pagtitiwala naming isinusuko ang aming mga plano, takot at pag-asa, hubugin mo ang aming mga desisyon. Bantayan ang aming mga landas at akayin kami sa buhay na puspos ng kabuluhan. Naway ang pagbabagong sinimulan mo sa amin ay magpatuloy hanggang sa aming mga gawa, ay maging salamin ng iyong pag-ibig, at ang aming buhay ay maging patotoo ng iyong kapangyarihang magpanibago. Sa iyo namin iniuukol ang papuri at pasasalamat, O Diyos ng pagbabago,
sapagkat ikaw ang gumagawa ng bago sa aming pagkatao. Patuloy mo kaming hawakan, hubugin at akayin, hanggang ang aming buhay ay ganap na umawit ng iyong kabutihan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon naming Diyos, sa pagtatapos ng aming pananalangin at pagninilay tungkol sa pagbabago, buong pagpapakumbaba kaming lumalapit sa iyo na may pusong puno ng pasasalamat. Salamat sa iyong walang hanggang pag-ibig na hindi nagsasawang maghintay sa aming pagbabalik sa iyo. Salamat sapagkat kahit maraming beses kaming nagkamali, nadapa at lumihis sa tamang landas, hindi mo kami pinabayaan. Sa halip, patuloy mo kaming tinawag upang lumapit sa iyo at maranasan ang tunay na pagbabago. Maraming salamat sa iyong biyaya na nagbibigay sa amin ng bagong simula at sa iyong awa na nagpapaalala na hindi kami hinahatulan ng aming nakaraan. Habang tinatapos namin ang panalangin ito, kinikilala namin na ikaw lamang ang may kapangyarihang magbago ng puso at buhay ng tao. Ama naming mapagmahal, itinataas namin sa iyo ang lahat ng bahagi ng aming buhay na nangangailangan pa ng iyong pagkilos. Kung mayroon mang mga ugali, kaisipan, salita o gawain na hindi nakalulugod sa iyo, hinihiling namin na tulungan mo kaming talikuran ang mga ito. Naway palitan mo ang aming pagdududa ng pananampalataya, ang aming takot ng pagtitiwala, ang aming galit ng kapatawaran, at ang aming kahinaan ng lakas na nagmumula sa iyo. Turuan mo kaming maging mas mapagpakumbaba, mas mapagmahal, at mas handang sumunod sa iyong kalooban araw-araw. Naway makita ng mga tao sa aming paligid ang pagbabago na iyong ginagawa sa aming buhay upang sa pamamagitan nito ay maluwalhati ang iyong banal na pangalan. Panginoon, salamat sa iyong salita na nagsisilbing ilaw sa aming landas at gabay sa bawat hakbang ng aming paglalakbay. Ang iyong pangako sa 2 Corinto chapter 5 verse 17 ay nagbibigay sa amin ng pag-asa. Kaya't kung ang sino man ay na kay Kristo, siya'y isa ng bagong nilalang. Wala na ang dating pagkatao, siya'y bago na. Maraming salamat sapagkat sa pamamagitan ni Kristo, may pagkakataon kaming magsimulang muli at maranasan ang bagong buhay. Kapag kami ay pinaghihinaan ng loob dahil sa aming mga pagkukulang, tulungan mo kaming alalahanin na ang iyong biyaya ay sapat at ang iyong kapangyarihan ay patuloy na gumagawa sa aming buhay. Naway manatili ang katotohanan ito sa aming puso upang hindi kami mawalan ng pag-asa sa proseso ng pagbabago. Habang tinatapos namin ang sandaling ito ng pakikipag-usap sa iyo, ipinagkakatiwala namin ang aming kinabukasan sa iyong mga kamay. Naway ang mga aral na aming natanggap at ang mga desisyong aming ginawa sa iyong harapan ay manatiling buhay sa aming puso. Gabayan mo kami sa bawat araw upang ang aming mga hakbang ay maging ayon sa iyong kalooban. Kapag dumarating ang mga pagsubok at tukso, paalalahanan mo kaming manatiling matatag at huwag bumalik sa mga bagay na dati naming iniwan. Patuloy mo kaming akayin sa landas ng katuwiran
at gawin kaming mga buhay na patotoo ng iyong kapangyarihang nagbabago ng tao. At ngayon, Panginoon, sa pagtatapos ng aming pagtitipon at pananalangin, muli naming iniaalay sa iyo ang lahat ng papuri, karangalan at pasasalamat. Salamat sa iyong presensya na aming naramdaman, sa iyong kapayapaang pumuno sa aming puso, at sa pag-asang iyong ipinagkaloob sa amin. Naway ang pagbabago na aming hiniling ay magsimula sa aming kalooban at magpatuloy sa bawat aspeto ng aming buhay hanggang sa kami ay higit pang maging katulad ni Kristo. Manatili ka nawa sa aming puso at gabayan mo kami sa bawat araw na darating. Ikaw lamang ang aming lakas at pag-asa at sandigan magpakailanman, sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon naming Diyos, kami po ay lumalapit sa inyo sa oras na ito ng panalangin. Humihiling ng inyong gabay at liwanag sa aming mga puso at isipan. Sa mundong puno ng mga pagsubok at hamon, minsan kami nahihirapan magpakaunawa. Ngunit alam namin na sa inyo ang tunay na sagot at lakas upang mapagtagumpayan ang lahat ng ito. Kami po'y humihiling na tulungan ninyo kami na mapagtanto at mapahalagahan ang kahalagahan ng pagkakaunawa sa bawat isa. Panginoon, kami po ay nagpapakumbaba at humihiling ng inyong tulong upang magpatuloy kami sa buhay na may bukas na puso at isipan. Tinuturuan ninyo kami na ang tunay na pagkaunawa ay hindi laging nangangailangan ng pagkakapareho ng opinyon o paniniwala, kundi ng paggalang at malasakit sa mga pagkakaiba. Sa mga oras na kami nawawala sa tamang landas, sana po ay magbigay ninyo kami ng lakas upang magpatuloy at magtiwala na may mga pagkakataon pa po na magaganap ang tunay na pagkakasundo. Nais po namin na matutunan namin ng pagkakaunawaan ay hindi isang bagay na makakamtan agad, kundi isang proseso ng patuloy na pagtanggap at pagpapatawad. Lord, kami po ay humihiling na sana'y maging bukas ang aming mga puso at isipan sa mga pagkakakulang ng iba, at maging handa rin po kami na tanggapin ang aming mga kahinaan. Ibinubukas po ninyo sa amin ang posibilidad na mas malalim na relasyon kapag kami ay nagiging tapat sa isa't isa, handang makinig at magpatawad. Panginoon, kami po ay nagsusumamo na sana'y maging makatarungan kami sa aming mga pananaw at magsusuri. Huwag po ninyong hayaan na ang aming mga personal na karanasan at pananaw ay magdulot ng paghatol at hindi pagkakaunawaan sa aming mga kapwa. Palakasin po ninyo kami sa pamamagitan ng inyong pag-ibig upang mapagpatuloy kami sa pagiging mahinahon at magalang sa pagresolba ng mga hindi pagkakaintindihan. Nais po naming matutunan ng pagkakaunawaan ay hindi lamang nakasentro sa mga malalaking issue, kundi pati na rin sa maliliit na detalye ng araw-araw na buhay. Tinuturuan ninyo kami na ang bawat pag-uusap, bawat galak, at bawat lungkot ay pagkakataon
upang mas mapalalim ang aming ugnayan sa isa't isa. Gabayan po ninyo kami upang maging maingat sa aming mga salita, upang hindi kami makasakit sa asa at hindi makapagdulot ng hindi pagkakaunawaan, kundi makapagbigay ng tulong at pag-asa sa bawat isa. Lord, kami po ay nagdarasal na bigyan ninyo kami ng mas malalim na pangunawa sa mga kalagayan ng iba. Sa oras ng pag-aalangan at galit, sana po'y magtaglay kami ng karunungan upang magsalita at kumilos na may kabutihan at malasakit. Tinuturuan ninyo kami ng bawat tao ay may kanya-kanyang pinagmumulan. Pag-ibig ang pagbubukas ng mga pintuan ng pagkakasundo. Kami po ay humihiling na maging instrumento kami ng iyong pagkakasundo at pagkakaisa. Ikaw po ang magbigay ng pagkakataon na maging tagapaghatid ng kapayapaan sa mga tahanan, komunidad, at sa mga ugnayan na aming tinatahak. Sa aming mga pagkakamali at pagkukulang, sana po'y magpatuloy kami sa pagtanggap at pagpapatawad na magpalalim sa aming pagkakaunawaan. Sa lahat ng aming mga pagsubok, bigyan niyo po kami ng lakas ng loob na magtiwala at bigyan ng pagkakataon upang makapagnilay sa inyong salita. Hindi po namin kayang baguhin ang lahat, ngunit kami po ay humihiling na kami gabayan ninyo upang matutunan ang tamang paraan ng pagkakasundo na may pagkakaunawaan at bukas sa komunikasyon. Panginoon, kami po ay nagpapakumbaba at nananampalataya na sa lahat ng aspeto ng aming buhay, maaari naming maranasan ang tunay na pagkakaunawaan sa pamamagitan ng inyong gabay at pag-ibig. Nawa po'y maging patuloy ang aming mga hakbang tungo sa mas mataas na antas ng pagkakasundo, pagkakaunawaan at pagmamahal. Sa pangalan ni Jesus, aming tagapagligtas, kami po ay nagsusumamo at taga-alay ng aming panalangin. Amen. Aming Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa oras na ito, kami po ay lumalapit sa inyo, humihiling ng gabay at liwanag sa aming mga puso, upang matutunan namin ang tunay na kahulugan ng kapagkakaunawa at pagkakaunawaan. Ang mundo po ay puno ng mga alitan, hindi pagkakasunduan at mga hindi pagkakaintindihan. At kami po ay humihiling na sana'y maghari ang inyong pag-ibig at malasakit sa aming mga puso, upang matutunan namin ang tamang paraan ng pakikipag-ugnayan sa isa't isa. Panginoong Hesus, kami po ay humihiling na gabayan ninyo kami ng lakas upang magpakita ng pagkakataon at pagpapakumbaba sa bawat sitwasyon, upang hindi kami madala ng aming pride at ego. Ipinagpapasalamat po namin ang pagkakataon na magbigay at magtanggap ng pagkakaunawa sa bawat isa. At sana'y matutunan naming tanggapin ang pagkakaiba ng bawat isa na may malasakit at respeto. Lord, kami po ay nagdarasal na tulungan ninyo kami na magtiwala sa isa't isa. Sa mga oras ng hindi pagkakaunawaan, ipaalala po ninyo na sa amin ang tunay na pagkakaunawaan ay nagsisimula sa pagiging bukas ang isip at pusong handang makinig at umintindi.
Hindi po kami laging magkakasundo. Ngunit ang inyong pag-ibig ang magtuturo sa amin kung paano magbigay daan sa pagpapatawad at kaliwanagan. Kami po ay humihiling na magbigay kami ng pagkakataon sa bawat isa upang maramdaman nila ang pagiging mahalaga at pinahahalagahan. Pagpalain po ninyo kami ng liwanag sa aming mga saloobin at salita upang kami ay magtaglay ng mahinahong paraan ng pag-uusap at makinig sa bawat isa ng may malasakit. Huwag po ninyong hayaan na ang aming mga saloobin ay magdulot ng hidwaan, kundi maging daan ito sa higit na pag-unawa at pagkakasundo. O Diyos, kami po ay mananampalataya na ang tunay na pagkakaunawaan ay nagsisimula sa amin. Sa bawat unawa sa aming sarili at sa pagtanggap sa mga pagkukulang at kahinahunan, ipinagpapasalamat po namin ang bawat aral na natutunan namin mula sa mga pagkakamali. At sana'y magamit namin ang mga aral na ito upang maging mas mabuting tao at kapwa. Kami po ay nagsusumamo na bigyan ninyo kami ng karunungan at lakas ng loob upang magpatuloy sa buhay na puno ng pagkakaunawaan at paggalang sa isa't isa. Tulungan po ninyong magtulungan kami upang maging mga instrumento ng inyong pag-ibig at pagkakasundo sa bawat araw. Sa bawat takbang na aming tatahakin, sana po'y maging gabay namin ang inyong mga salita at mga aral upang magbigay kami ng halimbawa ng pagkakaunawaan sa bawat tao. Panginoon, kami po ay nag-aalay ng aming mga panalangin upang magpatuloy kami sa paglalakbay ng buhay na may pagkakaunawaan at malasakit sa isa't isa. Gabayan po ninyo kami at huwag po ninyo kaming mawala ng pag-asa na ang bawat alitan ay hindi pagkakasundo ay may pagkakataon na magpatagumpay. At sa pamamagitan ng inyong pag-ibig, matatagumpay kami sa pagkakasundo. Sa pangalan ni Jesus, ang aming tagapagligtas, kami po ay nagsusumamo at nag-aalay ng aming mga panalangin. Amen. Amang makapangyarihan sa lahat, lumalapit po ako ngayon sa inyong banal na presensya na may pagpapakumbaba, pananampalataya at pag-asa. Ikaw ang Diyos ng pag-ibig, awa at kapayapaan. Ikaw ang lumikha ng langit at lupa, ang may hawak ng bawat sandali ng aming buhay, at ang tanging pinagmumulan ng tunay na kapayapaan na hindi kayang ibigay ng mundong ito. Sa oras na ito, ibinubuhos ko ang aking puso sa iyo. Iniaalay ko sa iyo ang lahat ng aking iniisip, ang lahat ng aking dinadala, at ang lahat ng bumabagabag sa aking kalooban. Panginoon, maraming pagkakataon sa aking buhay na ang aking puso ay napupuno ng pag-aalala. Maraming araw na ako ay nagigising na may dala na takot tungkol sa hinaharap. May mga gabing hindi ako makatulog dahil sa mga problema patuloy na umiikot sa aking isipan. Minsan ay natatakot ako sa mga bagay na hindi ko kontrolado. Minsan ay pinanghihinaan ako ng loob dahil sa mga pagsubok na aking nararanasan. Ngunit sa lahat ng ito, nais kong lumapit sa iyo at humingi ng iyong banal na kapayapaan. Ama, alisin mo ang anumang takot na naninirahan sa aking puso.
Palitan mo ito ng iyong kapayapaan na higit pa sa anumang pangunawa ng tao. Tulungan mo akong magtiwala na ikaw ang may kontrol sa lahat ng bagay. Kahit hindi ko nauunawaan ang mga nangyayari sa aking paligid, tulungan mo akong manalig na ikaw ay kumikilos para sa aking ikabubuti. Naway ang aking puso ay matutong magpahinga sa katiyakang ikaw ang Diyos at hindi mo ako pinababayaan. Panginoon, hinihiling ko rin ang kapayapaan para sa aking isip. Maraming beses na ako ay nababalot ng negatibong kaisipan. May mga pagkakataong ang aking isipan ay puno ng pagdududa, pangamba at kalituhan. Ngunit alam ko na ikaw ay Diyos ng kaayusan at hindi ng kaguluhan. Kaya ngayon, hinihiling ko na punuin mo ang aking isip ng iyong katotohanan. Tulungan mo akong ituon ng aking isip ang aking mga pansin sa iyong pangako at hindi sa aking mga problema. Turuan mo akong isipin ang mga bagay na mabuti, marangal, tama, dalisay at karapat-dapat na purihin. Ama, ipinagkakatiwala ko rin sa iyo ang aking pamilya. Naway, ang iyong kapayapaan ay manatili sa aming tahanan. Kung may hindi pagkakaunawaan, magdala ka ng pagkakasundo. Kung may mga sugatang damdamin, magdala ka ng kagalingan. Kung may mga alitan, magdala ka ng pagpapatawad. Naway ang aming tahanan ay maging lugar kung saan ang iyong pag-ibig at kapayapaan ay nagahari araw-araw. Panginoon, maraming tao ngayon ang nabubuhay sa gitna ng kaguluhan. Maraming pamilya ang nahaharap sa kahirapan, karamdaman at iba't ibang pagsubok. Maraming puso ang sugatan at nawawala ng pag-asa. Inihiling ko po na hipuin mo sila ng iyong pagmamahal. Punuin mo sila ng iyong kapayapaan at paalalahanan mo sila na hindi sila nag-iisa at may Diyos na nagmumula sa kanila ng walang hanggan. Ama, kung minsan ay naghahanap ako ng kapayapaan sa mga bagay ng mundong ito, akala ko ay makikita ko ito sa pera, tagumpay o pagkilala ng tao. Ngunit paulit-ulit ko natutuklasan na ang tunay na kapayapaan ay nagmumula lamang sa iyo. Ang kapayapaang ibinibigay mo ay hindi nakasalalay sa sitwasyon. Hindi ito nawawala kapag may problema. Hindi ito natitinag kahit may unos. Ito ay kapayapaang nananatili dahil ito ay nakaugat sa iyong presensya. Panginoon, tulungan mo akong matutong manahimik sa iyong harapan. Sa mundong puno ng ingay, bigyan mo ako ng pusong marunong makinig sa iyong tinig. Sa gitna ng napakaraming alalahanin, tulungan mo akong maglaan ng panahon upang makasama ka sa panalangin at pagmumuni-muni. Naway matagpuan ko ang tunay na kapahingahan habang ako ay lumalapit sa iyo araw-araw. Ama, nagpapasalamat ako dahil alam kong naririnig mo ang aking panalangin. Salamat dahil ikaw ay malapit sa mga pusong nasasaktan. Salamat dahil ikaw ay sumasama sa akin sa bawat laban at pagsubok. Salamat dahil hindi mo ako iniiwan kahit sa pinakamadilim na bahagi ng aking buhay.
Ang iyong katapatan ang nagbibigay sa akin ng lakas upang magpatuloy. Sa oras na ito, pinipili kong bitawan ang lahat ng aking alalahanin at ilagay ang mga ito sa iyong mga kamay. Hindi ko kayang dalhin ang lahat ng mag-isa. Ikaw lamang ang may sapat na lakas at karunungan upang pagsiwaan ang lahat ng bagay. Kaya nagtitiwala ako sa iyo, umaasa ako at nananampalataya ako na ang iyong kapayapaan ay napupuno sa aking puso at buhay. Sapagkat nasusulat sa iyong salita sa Pilipos chapter 4 verse 6 to 7. Huwag kayong mabalisa tungkol sa anumang bagay, kundi sa lahat ng pagkakataon ay ilapit ninyo sa Diyos ang inyong mga kahilingan sa pamamagitan ng panalangin at pasasalamat. At ang kapayapaan ng Diyos na hindi kayang maunawaan ng tao, siyang mag-iingat sa inyong puso at isipan kay Kristo Jesus. Ama, hayaan mong maging buhay ang pangakong ito sa aking puso araw-araw. Naway ang iyong kapayapaan ang maging bantay ng aking puso, isip at kaluluwa. Sa pangalan ni Jesus, ang aking Panginoon at tagapagligtas, ako ay nananalangin. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.